Good morning ka from din. Napakaaliwalas ng aking front yard ngayon. Napakaraming bulaklak ng aking yellow bell. Ang aking Mexican Petunia na very lush at gumagapang na pataas. Sabi ko hindi ko na ito puputulan kasi dati pinutol ko. Then ayun ngayon tumataas siya. Mas maganda siguro kung pataasin ko pa siya hanggang doon sa dulo. Kasi tuloy-tuloy naman yung paghaba niya. So tinatali ko lang siya dyan. Then siyempre yung aking yellow bell na blooming ngayon, although nahulog na yung mga bulaklak niya kasi madalas ang ulan dito, mas madalas umulan, mas madalas din mahulog yung mga bulaklak niya, although parang 24 hours lang yata yung bulaklak niya. Pero ayan ka from din, napakaganda ng aking front yard at syempre cozy talaga. Ayan, compare sa mga dating nagdaan o mga nakarang araw, pero ngayon sobrang colorful talaga at syempre napakagandang pagmasdan. At ayun, medyo maluwag ang aking garden ngayon. Dami nang nahulog ng aking Mexican Petunia. Pero ayan, tuloy-tuloy pa rin yung pagbulaklak niya. Ayan, ang dami-dami niyang palabas na bulaklak. Pero siguro pa ito, mga ilang araw pa siya bubuka. Pero unexpectable kasi from di katulad nito. Nakabukas na siya o bumubuka na, pero siguro bukas ang niyan. Naka-schedule talaga yung kaprom di. So ayan, dito naman ayun, mapabukas na ito kaprom di. Ayun, no, saan ba yun? Ayun, pabukas na, siguro bukas ang niyan, bubuka. So ayan, magandang aking front yard at nakakabighani.